Square Leciann Ventures, no, change oil na kung auto. So ato may check dire ang mga mekaniko dire. Tingnan natin sir. Joey ni siya, si Joey. Masa kay si Ronnie ni siya, si Ronnie. Muna yung mag-switch oil sa auto nga gamay, Wigo. Parasam ni siya. This one? Oh. Yeah. Parasam yun, sir? Auto ang auto, 2399. So kada, parasam na siya. Ha? Pwede kong check na na. Ito na sa inyong service nga na sa inyong call. Mataibo ka na? Yeah. Muna ito ang oil. Muna ito ang flashing. Muna ito ang oil. Filter. So remove the sticky oil. Okay, una na siya i-drain. Yeah. Okay, boss. Okay. Oh, nako diri sa Shell gas station ha, Lahug. Site Leciann Ventures sa mga kan. Pa-change oil ko. Can I borrow the key? Hindi mo na, kanaro ka. Tangan niya flasher remove sa mga sticky oil from engine to drainage. Tingnan to sir. Call me Joey. Brake fluid. The fluid, so need na siyang butangan po. No. Saan na mo siya? Battery, pwede kong check baterya, okay ba? Ha? Okay. Saan mo siya? Ganda ng kondero. Kuha mo yung kulant o sakto na? Good. Waro, diha. Okay. Diba? Okay ha? Ayos kayo. Sobra kayo nga, no? 127. Mura kapugga ay. Baterya ha. Sa pa napaka-video nga. Wah, siyempre, ikaw ang yakong nabidyohan. Oh, muna ko mga mekaniko. Sir Ronnie, what's up? Oh, Sir Joey, what's up, man? Oh, ayos kayo. Muna lang office. Ata sa Leciann Ventures, Lahug. So kami is managbutang flash eh, hindi na mag-ipabot. Huwag tang vibrate. Oh, isa ba? Yung flashing. Safety ka no? Helmet. Equipment. Oh. Smiling na yun yung mask. Sure ha? Shell kasi. Cleaner. So kanya guys, yun ang viewhan guys. Ha? Sigara? Lalo ba mo i-charge dire Sir Joey? Na ha? Oo, ano ba? Kung lubat na, pala yung charge kung pwede. Listed o. Ruby ang tip-tip. Purpose. Sunlight. O, diba? Palasa na siya. Para saka ni. Ano sa may nga na? Siyan? Nectar. Lifter. Ara kasi lang nun. Ha? Mga mekaniko dito sa Shell. Gahit diba? So kamo, ay magdugay kay kung ganahan mo pa-change oil sa inyong sakinan. Mga expert na nakabawat na may problema. Ano mo sa Shell Lahug. Na police station, DY Square dapit. Wala yung Shell dire. Oil ano siguro, kaya dahil mo sa plangkanang dako. So, ang kamanage og kuhan sa auto day si Sir Joey din ako. Shell service. Walang mga oil na rin, daghan lang ng oil. Pili mo di oil. So, karon isang oil niya is Shell Helix Ultra 5W40 Polysynthetic. Alright. Bira siya langgan ha. Kaya ito mo ang kuan, oil. Para safety nga dili ka mayabaan sa oil imong naong. Na kay planggana nga naay gram.
Smiling kini nila. Dapat ay free milk tea with toy cars. Only at Shell Gasoline Station, GY Square, Leciann Ventures. Alright, iagas na ang sticky kayo. Drainage, no? Muna siya drainage ng mga why corrupt ni diri sa magpa-check service ka diri sa Shell Gasoline Station or any Shell basta na-apply Helix services ay safety ni sila mo trabaho o customer na ito pag naghana padre 45 minutes kaya makita ang oil filter muna yung oil filter na karaan. So, na kita this oil filter na siya. So, change oil filter sa dami. Muna ito ang oil filter, mga lumping na. Maintenance ko rin sa Shell. So, nag-ilis yung flashing oil, kibutan ng flashing oil. Oman. Oil filter. Ayun itong oil. Ulit yun sa air filter. Change sa kuan. Check up sa makina o ligid tires at bad pa. So karon is yan yung timbulan ng oil ni Sir Joey. So karon is relax ng auto. Alright, sa Helix Ultra 5WP oil. No? Ano siya pag change Helix oil? Ultra. Helix Ultra with Joey. Balik kung ngalan pa dyan, mariel di ba ano eh. Mekaniko mi siya diri sa Shell Gasoline Station, Leciann Ventures, Lahug, Cebu City. So 3 liters itong need para ibutang ani sa atong engine. Ano na siya, way usik ba? Ang air filter. Kitabunan. Yung mabugan. Yan ay check ang oil balik ron. Bago itong butang sa oil. Sobra na bien. Pakit diri sa para. Sobra pa niya? Ha? Pwede kayo start. Start. So, karon asa makita itong oil? Diha. Ano yung mga sukod sa oil? Asa man bangag? Mao ta bangag ka? Gamay lang din yung bangag. Ano sa mga na niya, Sir Joey? Aircon filter. Aircon filter. So ang aircon na is lamay na kayo minabog na kayo. Actually, napod sila yung mga car wash. So, napod sila yung store, ilang kasilinahan. Muna ang Helix Gasoline Station, Lahug. Car wash inspect. Muna ilang services. Shell Helix. So, ayun ang magdugay, ayun ang magdugay Shell.